Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken dragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudayin nga rin ti surat, ti makasalitaan ni pagayan ti ka James kada poluan nagkatugangan. Dear Manong Nemi, kasla sa anak pailay nga mamati manong, idurumtengen ti kaaldawan iti nagpanagturpus iti kolegyo. Nagbanirak nga scholar Manong Nemi, working student, gabot ta ulilaak nga demang, ulilaak ti ama kinina. Imbag titulong Manong Nemi ti maysa nga arig na nangadap kaniyak, kahit nakapagturpusak iti kolegyo. Iti kursok nga HRM Manong Nemi. When hilig ko ngamin, iti agluto, ta daydi nanang ko Manong Nemi ket nagigyan iti maysa nga karinderya ket sinusuruan nakbat nga nagluto. Aging nga nagyan iti maysa nga restaurant sakbay nga pimusay, sakbay nga naggraduarak iti high school. Imbaglakit din ta da nakasaysaya at nga agasawa nga nangalakan niyak Manong. Ket pinagyandak iti balaydang, nagtesak iti scholarship program iti gobyerno, nagbalinak scholar, ket malaksit iti data, ada pa ipanagtrabaho Manong Nemi, akas may isang crew iti food house. Ket siyempre, data iti kayat ko agtrabaho iti restaurant, aging nagturpusa kun Manong. Nagiti nangantap kanyak arig na Manong Nemi tinangabay kanyak nga wawagag ida iti papakin mama. Ket kastawan ay tragsak ko, agsipod, itilugodan nga do nga rigat nga nagpasarak iti napalabas ket may sakon nga professional college graduate. Ket babaen ti tulong da papakin ni mama Manong Nemi nakastreka iti maysa nga restaurant, hotel and restaurant. Dito'y kumet nga namammo Manong Nemi. Tinamagpitik ti pusok. Dahiti may sangal daw Manong Nemi hadadimteng nga customer iti restaurant. Saan nga sa anak nga may isang waiter iso nga saan nga sakti nga sis. Ngem gaya Manong anak ti assistant chef Manong Nemi ti dayta nga restaurant. Pare, agkras kan sakit nga dagos kin ko na. Sino? Oo, ginko ko na kapay lang pare. Sino kumapay? Nasa nga ni Gigi. Ta Gigi ka titinagan na. Uy, galunggong ko na da. Takas la galunggong ti pamagina, di ba? Nakaseksiksi. Among kadi nga valid answer so na? Kadi, nagseksiyan niya. Sumudlan sa pamagina. Kasmet kapintas ni Mamang na. Mamang na? Sino? Ni, dati assistant chef tayo. Diyak pa yaman mo. Umay ka, na sumurot ka. Yan tangkit, no brata.
Mapantan to yung ta hotel, lumadamdam. Di ta pala restaurant ta. Agkita ta ka na pintas ka o may nga customer. Ni Jerry, manong name di makisasarita ka niya. Panak ka ganit ti hotel, manong. Kahit mo kasta nga, awan obrami ti hotel, at dakam nito restaurant. Sinurot ko yung una. Kahit napan iti kusina. Ada sadyay, manong name ti bagbaga nga Gigi. Nagpintas. Sino na pintas? Ni Gigi? Uno ni Nana Minerva. Sino Nana Minerva? Mother ni Gigi. Kinamagit ko ng ladag kapsat. Naglalalo ni ikatin ni Nana Minerva jay face mask na. O inikat na peso. Inikat na pa jay kwa na. Jay apuro na. O, kita? Kita ti pamagida? Agpadpada na nga sexy. Balo ni Nana Minerva. Kadi, balasang mat ni Gigi. Ang mga opisina. Fresh graduate man lakas kang ka. Kadi, abay bagbagam kanya kami na kito, Jerry. Hindi pa lang agkrasak ni Gigi. Ngam dinakayat siya. Baka si kantot kayat ng James. O ana, pasok ka mon. Asit gamon. Magkayamamukan. Talibagbagam. Doon sa baling nga lugar. Hanga dito. Yan siya ka mo manong nimit sa anak mo't nga. Saan kumit nga ibaw ingit sa bali ti matang ko. Kita iklatay da no mampesan ko mangig no anyat saritaan di kita gina. Babarin ti senyas, kasla da ilawlawag ni Nana Minerva, nga kasla ipapilit mat ni Gigi, sigun ti aksyon na. Ngayon minalpasan ti saritaan da manon nemi, nagitak nga da inyawat ni Nana Minerva keng kuwana, kwarta siguro. Iti rumwarin manong, nagapoy ti kusina kat agdalyasad dito nalawang paset ti restaurant. Pinanawa ko ni Jerry, manong. Hi. I'm James. Injayak ti nakulap ko manong name kit inawat na. Imisim. Nagkurnos. Nga nakabutpo daw di kitingipan na manong. Siya mo ti Gigi. Wen, Gigi tinaga mo. Sigati, may kamano ka nga anak ni Nana Minerva, ti assistant chef, tentong restaurant. May mesak lang anak. Nagpintas ka ni Gigi. Imala ka mo lagi ni mamang mo. Thank you. Kinadarantam nga agaram ka niya. Kitapay, paayan ka. Disturbo ka. Sige, batamon ti imak, kadinakon. Umaykan to pasyaran di balayo. Sino pasyaran? Siya? Uno ni mama. Sika ti balasang, balo mat ni mama. Ano tamom? Baka datakayat mo ni mamang ko. Samot nga mawalin. Sa kayat ti balo, sika ti kayat ko. Manong nemi Jack Pulus matirretrik na. Jack Pulus magawidan ti panagpitik ti puso. Jack Pulus magawidan ti panagikis na. Agayatak ni Gigi manong. Adumat manong nemi during my college time, adumat manong nemi di kiti madlaw kong agkras kanyak nga babay. Ngayon saan ko idangan taltalak. Awang ba't tinagbaling nga kras ko kadakwana nga patag ni estudyante. Italang amin labak. Kadi inkarek bakik. Na ni Gigi ti first and last love ko. Makasla na atap Baka matirapaapan na nagbaling asawa kat digitay gawapak nang. May bagay unay kang kuwana. Ballet dancer. Kada langana manong name ti modelo. No agartista kat maalala nga maala no amuna tagaarte. Dadya nga pintas na manong. Slim ti mamagina. Nagmayat manong name. Oh, Gigi. By hook or by crook. Agten nagkakarigiti imak, agpaling ka nga asawa. Pinasyar ko iti may nga rabi manong nemikit nakiktot ni Nana Minerva. James. Siya kang beso. Amom,
Kasla may ikahuak no awagang katinana. Uno tita. Tapay man. Agkasadar kami ti anak yo. Agkasadar kayo ti anak ko. Kat mama ti awag kaniya ti anak ko. Di, ano ba yung nga nana, uno tita, ti awag mo kaniya. Uno, mabaling ka niya. Sige, tita man langin. Oh, abay, ano problema? Iti hotel? Uno iti restaurant? Payaban na ka din ni boss? Awan, ngayon mo ba ko kumpasyarin ni Gigi? Uy, mas pasyarin ti anak ko. Ala, dumanong ka. Sobre ka, James. Manong name naka-short ni Tita Minerva. Kaslasang nga bakit loko. Anong sekreto na tamaminten na ti kinakinis ti kutis na. Ken uno talaga nga kasto nga talaga. Nga na kasto ti panakaipas nga dagiti agina. Agtugo ka, James. Thank you, tita. Lamabiglaing ata. Anak agtugtog iti silid ni Gigi. Tita? Balayo na ito. Oin. Dito ti batak dirami idi kadidi asawak nga ama ni Gigi. Dududwa kayo? Dududwa kami. Abing hindi ka di kayo mangalat kadwayo nga lalaki. Imposible nga awan tigar-aram kayong katita. Ano na kita aram kanya? Napatak na balo. Ada pwede kita baro. Ada pwede kita ububing nga amang siya. Ngamawanin. Narigatan nga lukatan ti puso. Pero rayak langin nga gasawa ti anak ko. Nga madanak ti apo ko. Inodan to na pukom. Kaya ibaga mga apo ko. Handan to mamati. Baka ibagadang anak mo. Tapi, men. Kaslawan ti biyag mo, ti bumakit, tita. Adot bang ibagbaga kasta. Awan nga nindiranta mga asawa, tita. Awanin. Ngayon, awan. Ngayon anda ko ma. Ngayon umat ti pakariknak ti ayat. Napili ka no kasta. Mga lalak lang ti problema. Ikasano na makaasawa kiti makaiturod nga mangtungpa ka niya. Kasano na makaasawa kiti tao nga hut-hutan na. O no, sadot. Kat siyak ti agbalin nga. Ay, basta. Kat mangure ka tita. Detay talagang mangipatagkan ka. Dahil nga tawan ko kat awan ti maure ko akastan. Monoto mo ko din, tita. Patangam. Ala, nagrigat nagpatang ito kasta nga langam. Hamong harap na salsalutso din yung manutawang ko. Siyak, pasyara mo no ni Gigi. Ni Gigi, tita. Mabit lang nga rod. Siyak, matanda ka sarasaritam. Nakashort manong nga. Di na pulos inyamak manong na hindi na pulos lingdan. Tibarokong na. Hey, paggrapit eksamet din niki dito. Diyos ko. Agayatak iti anak, patin samat din ti ina. Ay, buhay. Manong nemi, nangikot ba nagtugtog ni Tita Minerva, iti sila ni Gigi. Imbaga na nga siyak, ti makasapol kang kuwana. Madamdamapay, James, pilat home, ha? You're my beat. At akano wala amin kasasalita na. Sige, tita. Makaorayak. Hindi umayan manong halos agpadpadad ako na naka-short, naka-sleeveless. Awambra na manong padpadad ang agina. Oh, map-map na yung kakmanong. Permi. Ang agagiddan ti pa nagtangkan ti bagi. Tas sinut saan nga maka. Tigas to nga lang manong. Ti ina kin anak, aring nagkapsat na. Flowers for you and chocolate for you, Gigi. Ay, agyaman nak. Ay, po, ya. Jakmat ko nung kadigin kakan nga. No, at daranta mga mangarap kanya. Baka saan ka makapasa. Padasag lang tigasat ko.
Aniramok, baka numaloko kung tumalatarik nam. Well, sige, padasam, marbaring maloko yung tarik na. Ngayon din nakamamoy. Ano yung hindi trumbing nga, naskin nga mo kengke. Aw man pa'y boyfriend mo. Kastamag ko. Yeah. Aw pa'y boyfriend ko. Check pa nadaan ti boyfriend. So, sigurado kang virgin ka? Of course. Ano nga minti sa puli minti lalaki? Umuna-unay, ada kwarta na. Dapat kwartak, nagsusweldo ka. Dapat trabaho. Hanap ba't nga standby. Malaksid no di ba mga adot kwarta na. Awan kanya, ti ado nga kwarta. Ti mabaling mo panakal kaya ti pusok nga kayat. No gayatak na po tunay. Anapay, maibalayan na, ididakkel. Mapay ko pa nga, agsapol ka pala, balay ka, damat balay yun. Nyata mo, baka nito datatag-asawa, kata, kung nanto ni mamang mo, nga, dito itayong ngagnaed. Tapno, at nakadwayo. Lugan. Okay, may karagatak tumat nga ta, nga igatangang katilugan mo. Ito naman anak mo tilugan, isarunok to nga, ikatangang katilugan. Tapos saan nga sinsin nga lugan? Aging nga tamalat ka ba ila ka? Siguro, nung mapanagtrabaho ti abroad, takdakal ti sweldo, baka maipay ko. Di panawan nak. Kabiliatan. Ngunito yak lang, baka saan kong maitat amin nakasapulan. Dahil ang arti pang panunutem. No di mo maitat ti kasapulak, sigurado, busted ka. Nga may patpatik ka. Napatik ka tilayang keng ka, ti material ka banag. Ti ngarot mga ipatpatik keng katipod, no? I love you, Gigi. Nalabat first sight keng ka. Mamati ka kuma. Manong nemi, iti panangaram ko kini Gigi nagpatulong kini Tita Minerva. Nobrak iti hotel, mapanag iti restaurant, mapanag iti kusina. Hello, Tita. Oh, umusta? James, parigatan nagsama ti anak yo. Tulungan anak man. Tita, please. Amom no siya tagpili, kayat ka. Amom no apay. Amok ka na singpet ka. Napudno ka nga gayat. Tawarin mo't no, makauray ni Gigi, itisapsapulin ng klase ti lalaki. No, saksaktan nanto. No, pagbalinan nanto laing nga adipan na. Uno ibilang na laing isuna nga mais ka na kiti babay ti biyak na. Kasi ti pagbaga ni Gigi, kaya natin makiasawa iti mais nga milyonaryo. Ibagbagpat kang kuha na. Kaadwan ng milyonaryo, sala nga may mesa ti babay ti biyak na. Kaya mo ka di, nga makitkitam to, nga tapay sa baling ang piya, babae ti asawam, kit masaksaktan ka. Saan ka unang kagararapaap? Tareta nga rapaap mo na makadaan mong kanita. Baka ito numat nagkakit maribtog ka. Dati ti pagbaga kiti anak ko. Yung tsaka mo, talagang ambisyosa. Yung saan nga mo pukahon tinamnama, James, no talagang ipatpatig mo anak ko. Tulungan ka. Takayat kong sika iti pagtungpalan ti anak ko. Tano sika tagbaling asawa ni Gigi. Sigurado, saan to masaktan ti anak ko. Manong nemi basta namnamayak saan nga makadisturbo, sa anak nga makadisturbo, mapangkupasyari ni Gigi. Ada nagiti gondaway manong nemi,
nga makabaybayag san turumuhan iti silid na ket siyempre tapno adda kaduak mabaimmet ni Tita Minerva nga saan nga mga magkisasarita kaniya. Pasensya ka ni anak ko, ha? Hanggang bali, Tita. Adda kamet. Adda kamet nga magkisasarita ken ka. Uwin, Tita. Nakamabaimmet no panawang ka. Gagmay mesa dito, pangururam lang di anak ko. Habang nga, ada obra na pala. Di, siya pala magsasarita ken ka. Kumusta ti biyag? Arig na singgelak. Apay man? Nasapa ko no uli na itendamang magtanda na siya ti panagpuspuso ng arig na nangadap kanya. Basta? Naglasa ta kitirigat, Tita. Imbag kada kayo? Imbag kada kami? Nasaan nang inasawa ti ama ni Gigi. Siya kumamat na badasan ti kasto nga biyag. Nga baka no, ag nagtungpalak lang iti datay umakar-akar nga agbaling nga tagabo. Katulong ak lang iti. Kasmat ken ka. Nadamat ng tulong kanya nga nagpabasa kanya. Iso nga nakastrek iti restaurant naman pa assistant chef ak lang. Nga iso mo ti panagabang mumi kiti Albert, Lady Albert. Naimas ka no ti lutok. No ano naimas ka no ti luto, ti may isang babae, naimas mi ti suna kasta ka di, Tita. Sa umon. Kat ni Gigi, amo na ka dirigluto? Ay, sorry. Taore kayat ko nga sursuruan nga agluto ng pulos. Di na kayat. Tikat dalayng nang agsala, taobing pa idi, naglaingin nga agsala. Dikat sangarat nga na imasisuna. Tadi na mata mo agluto, Tita. Bayam to susurwak to. Taramanam to. Tiluto na. Tano imasem, di na imas to ni Gigi. Kasi lahat ng topic din, manong naming naraklagsakan. No Tita Minerva, ti kasasarita. Ayam samat nga sa tararmat ni Gigi. Mapilpilitan tumat manin ni Gigi, manong naming magisarita kaniyak. Ay hanggang iti maysa nga okasyon iti balayda manong birthday ni Tita Minerva. When? Naawis kami manong nemi nga empleyado ti hotel kan restaurant kaya digda tumagapay nga gagayem da kastamat na nagidibarkada ni Gigi. Napasamak manong nemi ti panag-iinom mi. Kadidi ta makapanawon digiti sa nga ili nga saklangan tinabati. Kuna kanya ti birthday celebrant. Sa nga na-control diyan ako ti minom. Siyak tagsang ili, siyak ti birthday celebrant. So, kinontrol ko. Pasensya ka, ha? James, okay lang, Tita. Agawit at tumaten. Mabaling ka nga. Pakibagkat na anak ko. Ta isarak mo iti silid na. Ken panawon tumaten. Pakilaktulatan diag main door. Ken Gate. Kahit kumaten ti maturog. Okay ba, James? Okay, Tita. No problem. Siyak ti makamutoy. Siyempre, kiniti silad naman. Binagkat kumaten na sinakro ni Gigi nga nakaida iti sopa. Manong nemi. Uray nakabrayso na. Ngem, gabuti arwatin nakat ni. Uray lang maibukron ti marukong na. Digi tinawas na nga legs naman. Tikasla. Nakapinpintas apamagi. Uray kat arak ngem nabanglo. Insarek ko iti salad naman ng nemi. Idi may sarek ko, pinto yung kuktar ko, ngayon rekip tiri daw.
sa ko impaidda ni sunay ti kama. Iti panangipaidak, panangidisok manong nemi, di namat ibatan ti panangkapat na titengad ko. Chichi, ipatan ti, pataman ti. Kasla, manong nemi kasla kayat nangagkaktig iti lips na. Hinamalak ko na. Gigi, I love you. You love me? Yeah, I love you so much. Make love to me. Kasapulang ka. Kasapulak. Tiaro, tiarakop mo. Siyak ni James. James? Yeah. Oh, James. Di mo mo. Talagang ipatpatek ka naman pa di ka kumakayat na si kadagbaling asawa. But I love you, James. Really? Yeah, I love you. Make love to me, James. Oh, pumanong name, nakalaalis to, di pasamak. Agpadpata kami nga lamo-lamo manong name, kita po, mapnik, di matak. Amang mat ti pintas ti pamagina. Tinakpan ng digos ka, dagiti kakabarang agik iti bagina manong. Nga nakangigak ka, dagiti asog ka na rin, ang nga dadamat ka ng parugso kaniya. Adamat inom ko manong, kat adda inom na. Wild manong name, kat dito'y ko nagunod ti kinabirihen na. Nagunod ko ti kinabirihen na iti day di nga rabi manong name. Na minsan, alamanan ko na di pa'y nausawan. Aging kahit tinamitlo arikos manong name, kasla nausawanin. Hey, who are you? Siya ni James. What happened? Anong tapos sa? Ginuntawayan di pa nakabartek ko? I'm sorry. Siya tinangin pagkakanyak nga, make love to me. I love you, kunak. I love you, tunam. Inamin mo nga talagang ipatpatignak. Numampayasaan nga siyak, di kahit mo kumagbaling asawa. Nadan, napasama ka na ta? Imposible nga sa mo, narik na. Si kamit lang tagal-ala, alamanin ko na. Oh my God! James, I love you, Gigi. Nakasakana ka mo yung kasarkin ka. Timang takdari tinaramid ko. Tinaramid ta. Sana ka kating ang samungan na putan. Kung lang nung tagtaga-inip ko. Nga nagmayat dito nga tagtaga-inip ko na ka. Kalita, siriring ka. Saan kang tagtaga-inip? Ipariknak kang kadagiti arakop ko. Dagidakit ko. Nga saan kang tagtaga-inip? Oh, Gigi. Oh, James. Gigi. James. Gigi. Oh, James. Gigi. James. Manong Nemi, naamuan ni na Tita Minerva nga nagkaida kami kini Gigi nga adda napasamak kada kami. Kada nga pala nga tururahin nyo. Di ko na yan nga saan ka nga kasar? Di ko na yan nga sesex kilata nga awan ti kasar. Rumbigo na yung kasar mo ti anak ko, James. Numampisa anak pa nakasagana, tita. Mama ko na. Numampisa anak pa nakasagana, mama. Hanggang laki nagsapsapol ti garante nga kasar. Oras sibil lang. Sakam tumalag kasar iti simbahan. Anam ako nam, Gigi. No. Anat no. No saan ka pa nakasagana ang mga kasar kanya? Ito yung grande kasar. Di, agun nung kapay. Itikit mo sa on, Gigi. Ma, aglibin ka malaing. Live-in. O, hintay ito no nakasaganan nga, mga kasar kanyak, ting grande kasar. Di sundan pa nagkasar mi? Okay.
Ay, ma, awan ti sabay lang mo itong palusanga siya. Sa yung papilit nga kasar kami ti simple lang nga kasar kini James. Tilang pampanunod at ihakit tapno ti kastakit ma, awa pagdanagan nyo kanya. Sige, anam ako ng James. Kanunungak ti ko na ni Gigi, tita. Ay, mama. Tapno makornungak. Kita rugyam nga ro din at agyan dito eh. Taglibin kay nga ro din. Anam ako na. Mayit man mama tapno isupay mo ornong ko na jay. Pagbaybayad ko iti pagtartarusak kapag kasiraak. Ikakardalanan ni kita ruwat. Ta dito'y kayon mo no dito'y tahid nga talungag na din na. Siya nga katugangam, siya ka nga manugang ko, kay ni Gigi nga kagisuna anak ko. Di maamuan ni Jerry manong name iti napasamak. Ana, pinagrapit mo na kita gina. Siyempre pinagrapit ka pag nilang Gigi Opo, kada di nga birthday ni Nana Minerva, imiyang ka. Uy, kapatay yung kawit nak ni Gigi. Make love to me ko nana. Kinapod no na James kiti patpatig ka. So daling saan nga si kakumatikait ko makiasawaan ko nana. Kaday siya, napasamak ti amin. Yung di na kayo ti kasar. Di na kayo ti kasar. Live in. Amo ko no sa tinut pagtarusan dayta. Ano pagtarusan ko naman? Mayat mat no live in kay lang tapno sa ang kanto nga marigatan nga mga asawa ti talaga nga naikari ka asawa naikari nga asawa ko no. Muan. Mamalinta nagpinusta. Hanga na kayo kini Gigi katuloyan partner. At sa bali nga naikari pare kang ka. Saan kun manong naming inamiris pa detang imbaga ni Jerry. Uwain manong. Iri man naglive-in mi nga rod kini Gigi manong naming masansan nga marabi nga sumangkapit. Kat siyempre. Nasaan ako nga naka-duty ti hotel, lagawid ak dito balay, kahit numalpas mo ti duty ni Mama Minerva, agawid mo ti balay, iso na ken siyak no ka, ti mangururay, iti asawa ko no live-in partner ko, ken ti anak na. Mga dalatan James, ang tanguray ni Gigi. Mabising kayon, Mama? Mabising akon. Oray siyak, Ma. Nangaro na no siya katagluto, siyempre. Mabising na ka din oras. Taka ano pa nga sa bali nga nagluto. Ha? Huwag gaya mo niya. Kasi ka mahilig ka, mat? Oo, Ma. Well, tasyak to gluto ito nubigat. Tapos marama naman ti luto. Umapapalak nga rot iti anak ko. Ta isulat makaramraman iti luto. Nimot, Mama. Isulat makaramraman keng kakonak ko mo. Ala ni Mama. Nalingdang agpakatawa. Yung mata kayo papanandan sa na yung bagana. Doon sa angot pa nag-crush na katugang kanya. No awan lat ni Gigi agad baka no sa bali ti papanak nga si Led. Diyos ko aya, tila masarsarakan. Kinon ko nakitinakim kumanong. Ang dadig di gundaway nga dududwa kami kini Mama Minerva nga jak maalwadan nga matmatmata ni Suna. Agpadpada dalang ti panagarwat manong. Naka-short na naka-sleeveless. Nagtadidi kong dahoy manong nami nga nakalikod ti katugangak nga gininaw. Adakmat nga mangbuibuyak ang kuwana. Nagpumpunas ti tilamisaan. Ano nga tanong? Palikodak nga rakupen ti katugangak. Agikis nga ta? Tungpainak nga ta? Uno itad na nga ta? Nabayagan da ito nga maililiw. Kaano pa nga ta nga nagmenopause? Mano ka talaga ang titawan na? Mano ka titawanan ni Gigi? 23? Kat manutawan ni Mama, idipas ngay na.
23 man. Di 46 na. Ano ta? 46. Wento, nabakbakat. Baka agtawan 25, ito anak na. Di 48 na. Himtila na. Kasla 28 lang. James? Mama? Adan sama tan adan si Gigi. Siya muna nagsardang nga taxi. Ingkat sabten. Sige ma. Inakot sabten. Alam mo na Ryan. Ingkat sabtenin. Napang ko sinabat manong naming at siyempre narakop ko. Abi nalataw ka, sweetheart. Pasensya ka. Nakainom ka. At aparte yun itong darat. Naimasak matintin minom. Dinangang ka ro din. Nanganak ko. Sige nga. Nunangan ka. Tsak nga ro timangkaan ka. Ito ko hindi mo gusto ka, James. Mabarbaragsak na no romansa ti pagsasalitaan. Romansa lang ti pakaragsakan kanya? Yes, of course. Motivated mo ka kwarta kanya nga do. Naman payaw-awat mo kanya ti sweldo. Siyak ti kahiram. Manulang. Sweetheart, saan ka kumagibasar ti kwarta? Saan mo kumapagbalin nga Diyos ti kwarta? Sus, nakapatpatag ti kwarta. Ti kwarta, magatang mo, ti kayat mo agatangan. Ada karim kanyak, ngay kanak ti brand new car. Kasano nga ta? Nga tungpal, kat manulag sweldo. Pasensya kan. Pati siyak, awan pa'y bukod ko akar. Apa nga di ka gumatang nga rin second hand. Tapos saan ka nga kumkumbyot? Kaya sa bali, hindi mo kayan. Nagpatulong ka kin mama. Paumutang ka kin kuha na. Doon titultulin ni mama, kwarta na. Naimot lang. Di na kahit nga ikatangan nak. Nagbambanong ka maturunong mo na na. Amumatang ganyak. Kasi makikita natin kita rawatak. Branded. Nangingina. Dinakpay rin ni kaluan. Anak kahit mo ilagalokan ka. Car. Brand new car. Bayam. Take arigatak. Manglunak. Idirakel. Nasanga umanay. Humutang kini mama. Ngami di bagak manong nemi kini mama ti amin. Samu itid kang kuwana. Dadadada nga mang pa-ambisyo sa kang kuwana, James. Dadadadya kahit nga uganit anak ko. Ambisyosa. Agkalikagom ka na kitay saan nga maitid kang kuwana nga kalikagom na. Ang kanong ibagbaga kang kuwana nga mapnagkumaan ti adda kang kuwana. Gastadura. Ora sa nganas ka ng katangan na. Ora mabalin naman ti gumatang ti kakangailaing nga klase. Tanya ko man tagdiferensyaan di brand new o di branded kan dadumapay. Kad no langat pagsasalita kasla agpadpada damat. Dadya lang mabalin na nga ilastog. Mabalin na nga ipatas kada kitay barkada na. Takasano nga di umapal kat makibarkada kada kita babaknang. Ibaglagi din. Tadda ka ang makaawat kang kuwana. Ipatpatek ko ni Gigi mama. Amok. Ngem. No kasunod pa nang ipateg mo kang kuwana. Kasta ka di ba't nga tati pa nang ipateg na kang Sanggo na sungbatan dayta nga saludsud ti katugangak manong nemi. Aging ka nga naamuak ka ni Gigi manong nemi nga agtatagsen. Hana? Masikog ka? Wen, nga dayta una ti kagurak. Hana? Sika mong peti, inang kaguram nga sikog ka.
No apay no kasano ket di ti kinakapit na. Ano, di mo ko na nga rinantam nga rinegreg. Diyak kahit nga mo idireto nga anak kat madadahil ti pamagik. Gigi, please. Saan ka magsaw ti kasta? Agbutin ka kumakinapo, Diyos. Dakkel nga basol ti mangketel, mangregreg ti sikog. Please. Diyak kahit ti anak kumapin na mabalin. No muna kat saan tapay nga kasawa. Kat agkasartan, sagbay nga madlo ti tiyan mo. Ada panging kasar mo kanya akong kanyang karande? Niligay ti lugan. Kat di mo pa maited. Pasensya kan. Sana ka makalun. Kaya di napat kayat apo utangan ni mamang mo. Ta di na kayat ngagkakutse ka. Padpada kay lang, iti inak. Ngawan ti ambisyon na. Mapnik tadakang kwa na. Ano ba yung una nga mapnik ka tadakang ka? Saan, James? Kahit ko tunuin ti ambisyon ko. Nasangad na kayo ti makalapad kanya. Awang pagdanagam. Inawag kan kargayag na ito anak ko. Anak ta. Ipasagay ko. Awang pagdanagam. Hagyaman ak no kasta, Gigi. Hagyaman ak. Kat di mo liplipatan ha. Hanggang ang ininom ti arak. Liglikan pala ti arak. Dapat makadadael. Kaya nagpa-check up kayo, doktor. Katong palim ti adya manabilin ti doktor. Sa mga baybayan ti bagim. Tapno, agbaling kayo nga nasa lunat nga gina. Kasta nga rod manong na imi tinaramid ni Gigi. Siyak nung kati pang ipalpalagip, nung kasta nga naka-schedule pa nagpa-check up na. Kaya sakripisyo tagabsan ni trabaho tapno kuyog isuna. Dangdagag ba't amin na pamalakad ni doktor. Awang pagdanagan niyo, doktor. Tasyak ti mga ipalagip kang kuha na ka nagtirumping aramidan na. Nasiyat nung kasta, mister. Alala. No laki dagtungpal ka, kanagitibilin ko, hanas ka ng aramidem, Gigi. Hanggang tumarikatan nga mangipas nga itinak mo. Kahit kasta nga ron tinapasama, kahit kasta wani tiragsak ko, ragsak ni mama, ti katugangak manong. Hindi maipas ngayen, manong nemi, ti anak ko, ti anak mi. May sama takas kadakwada manong, ni Sweetie. Babae manong. Kat kaing ingas launay di kita gina, na Gigi kini Minerva. Tas sino ko matimalaan na, napintas, to sanga na kita napintas nga gina. Ti anak ko, ni Sweetie. Sikat may kadwa, kan may nahin ng inspirasyon ko, di ba nagtrabaho ka na? Iba't patay ka unay. Di makadakas manong, arig na akong pa'y makabulan. San ba nga asikaso ni Gigi, ti anak mi, manong? Mama, ay naturumbing aramitan ta. Saan ba nga ipainan ni Gigi, ti bagina, kini Sweetie? Nagsubli ti trabaho na. Katkas di nga, malado nga gawid. May barkada. Ay, piman pa'y nga pukok. Kaslalatan pinanawan ti inana. Hawan ti pagdanagam, James. Isakripisyo ti trabaho. Siyak ti mang tag-ibig ni Sweetie. Siyak ti mga sikaso ken kuana. Ngayon mama, sayang ti trabaho kayo. Anong artrubo nga ramitan ta? Asinong ti mga sikaso ken ni Sweetie? Mga alata ti yaya? Manot sweldo na. Hanto pala sigurado ti pa nakatartar na. Di sweldo, di alanta nga yaya, kontra di sweldo, basit lain ti kurang na. Kahit yung sawen, dakdakil ti sweldo di yaya, handa kayo. Hindi kahit ko sawen. No di sweldo, kayo so paggapon ti sweldo, kada di yaya, basilat babati. Nga hanto pala sigurado nga, masikaso ti apo ko. Di pala siyak nga ron, tagikat. Tapno ti kastakit siyak, ti yaya ni Sweetie. Nga da kayo ti sweldo ak.
Well, nasut ko na, nakayat na nga sweldo nga mga katugangam para ti panakasikaso ti anak mo. Akin na siya at mat. Sige, mami. Ay, sige, mama. Nasut ko na yo. Mayatak. Tinasket kat maasikaso nga na yung bag ti anak ko. Dapat lang. Maasikaso nga na yung bag ni Sweetie. Ti anak ko. Ay, ti apo ko kunak ko, ma. Anda na ginigundaway nga orayek ni Gigi nga gawid tapno bagbaga. Abay na lato ka manin nga nagawid. Hey, hindi naturo ka kumalata. Napay kami ororayan nak. May ramramang ka mabuyatan. Kakaasi ka, Gigi. Mabuyatan ka sa akan tumanagri nga masapang mabanagtrabaho. Kanaman nyo makaring kuram kanyak. Sika, hanggang anad nga sikat mabuyatan? Ororayan ka. Tapnoan niya. Mabaling ka din? Ada ka din manunga bulan? Saan nga dito tibagbagap? Saan nga dito importante? Ito importante. Masapa ka nga gawin. Kapag matanda na ka na, nawawang ka dito walay. Di kasta nga oras. Sa mesa. Rubay nga unang kamte atensyon. Oras ni Sweetie para kang ka. Sikat nga, nasaan nga ni mama? Pinagustuhan kan. Ket saan ka kumampay nga kid daw iti jakon maipay-pay, James. Di ba iba kami di? Nga ipas nga ko ti anak ta. Anak mo. Kahit ko hindi nga nagragain. Hanggang nagpapakasi ka. Okay ko na. Ipas nga ko. Hanggang ko nang tagibiyek. Saan mo na? Nalpasan. Di pagrabagang kang kuha na. Makamukay matan ka ni mama. Diyak kayat ti adda sa rin gawid. Diyak kayat nga da anak kung natakas kang kang manglapid ta ambisyon ko. Gigi, tilan kasuratan ng kuwarang natapno ako ng agasawa ta. Saan kang asawa? Kansang ko kaya't nagbalil na asawa ka. Agsapsapulak ka ng ururek. Di talaga kayat kong magbaling asawa. Nasaan na sika? Manong Nemi, di kita kastang sitwasyon, mangmang amin ti katuganga. Kadbihan ko langin Manong Nemi nagsadsan na ay. Kasi ti may sangarabi nga timteng manin kat nagsinumpat kami manin. Anda ki di beranda Manong Nemi. Yung may nakdinanon ti katuganga. Rabi una yan, James. Mama, abay ganda ka pala to'y. Sambat nga ron nga day off mo na bigat. Sumrik ka ng trabaho nga masapa. Agtrabaho ko ti hotel. Kat masapa ti ship mo. 5:04, nas ka nga dakat sa diyay. Agring nga ti 3:30, 1:03. Kanan orasen, agalas 12. Adda ka pala to'y. Amon, pagtanagan nyo kanyak, mama. Saan nga pampanutan pa ni Gigi. Saan mo nga maisuro pa isuna. Idi ubing pa yung karigata ko ng insuro. Idi pala yung ubing nga nangingkon ti ambisyon na. Rinugyak mat idin nga binagbagaan. Ngam saan na ka din ngayon. Di ada manitan nga saan nakamangag, saan natangadinggan, kapata bakit isunan, nataingan isunan, mature isunan. Kabaylan ng tagbibiyag isunan. Iso nga, no kaya't mo pagbalbaliwan di anak ko, panagkunakat sang kagbalagi. Iso nga samon nga sut pakadanagan. Kamaturukin. Kumusta ni Sweetie, mama? Agad na siya ata. Akong pagdanagan kang kuha na, tas yakti pa nakainana. Sa anak lang nga lula, no di kat inanak pa eh. Padasak di amangub pa,
tamapanti ka ruba. Ibagada nga ta lula na ni sweetie, ha? Anak ko, kunak lata. Agya manak di kada, mama. James. Ma? Kamatorokin. Ang kakadaan ng jasawam. Jelip-in partner mo. Mabalinin. Mama? Ore mabalinin. Kadwa na no ka nga. Iwadag na. Ni Gigi. Tapay? Kahit nakarundag sigurado nga saan nga masikugan manin. Nagusarak at kondom. Ibagag pa nagusarak nga. Basta di na kano kayat. Insingasing napagid din nga sinakamti silid. Hala, pasensya ka niti anak ko. Agad nukas pagalikan tayo bagana ipapilit na latang saan kayo nga kasilid. Di, umay kan sa silid bikin sweetie. Mama, para kini sweetie. Pagbaitan ta ni sweetie. Samad lang nga ina, ti mabaling nga kaida ti anak. Kaida na pa iti amana. Abusta saan nga ti ina na ti kakaida ni sweetie, sa ti amana kat saan na pa kaida. Apo ni kat nga pimanen nga ubing. So, Megan, pagbaitan ta ni sweetie. Mama? Oo. Hindi pala ito Orion. Oh my God, James. Manong nimi masansanan na kastoy ti papasama. Kahit ito na minsan nga sa sangpet ni Gigi nga nasapa. Imo na niti si Ledmi. James, Gigi, sumarunukan. Nutoy, iti silad ta. Di ka di mailiw kanihan. Nabayagin nga saan nga nagkasilid Nala na may kan, tapagustuhan ka. Saanin? Apay, handa ka din mamasabak ka na kayo ng katugangan. Agbagtit ka, Gigi. Siya? Agbagtitak? Abay ko mga bagtitak. Sa bagay, si kabalag ko na, ngaslag kapsat kam lang ka ni mama. Sa ni mama, nabayag detang nga natikaganin. Sinintir ka mit laiket. Niya bagak kapagustuhan ka. Magitam kat saan mo nga kayat. Sumrek kalata yung tineta nga silid. Tas sa dinut pag silidam. Inakasilid ti anak ko. Ti anak mo ka di laing tirason. Tapno, sumrek ka iti tineta nga silid. Nga adda. You're crazy. Nadlaw ko nga nang manong name ni mamati amin. Ngayon maumat reaction na. Nga iti dahi nga rabi, manong name adda ng tawag kini Gigi. Hey, rumarag kayam. Kat adan to big news, good news, and big news nga ipadamag kayo ito ni bigat, mama. Makaasawa mo't lang iti anak iyo, ti ba isang bilyonaryo, mama. Agpulgin ako ng bilyonaryo, mama. Kani, okay lang kata kayo. Okay lang kanyak la. Rugyan nyo maten nga sangalin ti ay niyat yo nga katugangan. Pimanawan-manaw. Nagkinita kami kini mama. James, masaksaktan ka kani? Saan, mama? Saan ka magkaya mamasaktan? Agar oray ni sweetie, ti sulit tayo. Ma, mayat ka kadidi kasi nga panunot ti anak yo. Panunot ka niya.
Dadyan baga na. No sang iso. Si kakensyak ka no. Oh my God. Saan nga siyak tirumping ihaw? Aring nanak ka. Kasta ka dito balik na kanya. Anak. May nga siyak. Mama. James. Nabayagin nga na ibaw intirik na kada kayo. Ang katugangan ta. Santa ang katugangan ta. Hang kami pa nagkasar kini Gigi. Amang no, gapo lang ti ilim mo iti anak ko. So nga, Han, Mama, I love you. Huh? James, I love you, Minerva. James, no. Laglagay pa mga, hindi pa ilang mawawak. Isungar nga tuyak. Nga mga iti pa nakawaw mo. Kinurisyak, Mama, Minerva. At mawawak metin. Napimpindas ka, kinuubing ka kini Gigi para kanyak. Oh, James. Oh, James, no. James. Oh, James. Nagmaris rosas manong nemi. Dede nga rabi kabayatan. Iting kam panangipek sa nuan niya ti kistrik nami nga katugangan manong nemi. Naim imas nga amang ti inangan ti anak. Husto ti gunada no na imas ti luto ti mais nga babae. Naimas mo ti suna. Kang kanekmet manong nemi ni Gigi, ngayon kasla ang takurang na. Ini Minerva manong nemi no kasta nga kanek apaw, kompleto ti Ricardo. Adasang kabasit gamang paimas kang kuha nga bang-i. Kasla the magic sarap na manong nemi. Kasta ti pangyari ka kini Minerva nga ad-adda nga naimas kan ad-adda nga interesado ak nga mang tagikuha kang kuwana. Manong nemi napasamak nga rod nga dakadakaminti ak kasiled iti katugangan. Kapatasambat na sumangpet manong nemi ni Gigi ngam kargangan ti ina nga sapulan apunen ti ina ti anak na. Nabinsan manong nemi apa nagsalita da nga gina. Naka-speaker ti cellphone number ti katugangan. Hello Gigi. Ma, abay makadisturbo kayo. Kas may isang inam. Kahit ko nga apunan ka at dabalay mo. Abay nga ti kagawid. May kuntulangan alanding kita ruwatik dita ma. Arugya mintagdan na kini Don Simon. Don Simon? Medyo lakayan. Ngamubing petilangan na mama. Gapatabak ng suna. Kaskan ka. Bakit kan ngamubing pelat langam? Agbagay ka pa lang kini James. Kumusta ka kini James ma? Mapaspasamak ka rin? So nalaing ta sa anak kong agadi. Gabata nagmenopos ka matin ma? Saan nga agadi ni Sweetie? Sa bagay, adamat ni Sweetie. Awang pagdanagan nyo ma, taore mapukondak, adamat ni Sweetie, apakalaglagi pa nyo kaniya. Ma, umay kong tulangin araw alain terwatig dita, kaya nagpakada kada kayo. Ya? Nakaskasan no lang, alain ako ni Don na sinon sa Amerika. Manong nemi, kasta nga rod tinapasama. Awanin ni Gigi, adan sa Amerika. Kadda kamin nga katugangan tagdenden na. Manong nemi. Kat no kasta nga mapang kami timol, kaduami ni Sweetie. Uy, nagpintasan ti anak yo. Bagay kang kami, sis. Sikat imalaan na. Uwan, anak ko, sumati asawa. Wow, baka ito na agad direto, guwapo no lalaki. Sige, thank you. Okay. Pero uso. At kinitakam tumet manon nemi kini Minerva. Asin mangin baga.
nga apukok ni Sweetie. Awan makaibaga nga Sweetie. Apukok. Alangan met nga iyam amuka. Ni mama, ti katugangak ko nakorot ken ka. Kasto met kina sweet ta. Ay, kitam kadlaing tigasatan niya. Ngaminton ka nung ikasarnak, James. Minton kanot kayat mo, sweetheart. Ako rin ton ka, no? Diyak mo't sapsapulin ting karanting nga kasal. James, Minerva, saan ka nang may kanditi anak? Ngam no kayat mo, nga agadi ni Sweetie. Ipakadam la kanya, no da kayat mo pututan. No. Diyak karamitin na ito. Umanay ni Sweetie. Sige, agyaman na. Apo, imbaglakid din na dimteng katibiyag ko, James. Ti amok katahan ako nga gayat pa eh. Katsi katinig ka rin nga para kanya itong palbiyag. Kat namnamayam, James. Agbalinak tuman nakaawat kang ka manugang mo. Manugang? Katuwa nagkatugangan ta. Ito nagkasartan. San tanton nagkatugangan? Agasawa tanton. Iso nga nag-asawa kami, manunemi kani Minerva. Saan nga matendar, manunemi ni Gigi nagkasar kami. At ka nung matenduwa nga anak da. Iti nabaknang nga asawa na. Idin tatakailan manunemi ni Sweetie, kaya nagsapsapul manunemi ti kapsa. Huwin, no ibagami nga lula na, ti awawagan na ti mami. Sana nga batyan, siyempre. Nagiti lang makaamu ka na kami, manunemi ti makaamu nga katugangan kami nga dati. Kendi Minerva. Ngayon di kiti saan nga makaamu ti istorya. Patyenda ko mga rod. Nga ti asawa kat katugangak. Ibaga dalagid di handalakit mamati. Gabuta, agbaga kam launay keni Minerva. Nangadap kami manunemi ti maysa nga lalaki nga anak. Manugot met ti asawak manong. Akat siyempre, tapno di kasta kadadamat lamang iwaras ti apelyedo. Ti inadap ko nga lalaki manong. Dito nga ron ti pagkasarita, kadagyaman naglaunay, ti anos mo nga nagurnos, kalpasan nga nakinsan keng ka ti detalye na manunemi. Kat sabi ko nga, nadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarbingan ti biyag, kadagitipadak nga dibungeg ka nagbuya, more power to your program, and God bless. Tuy nga radagyaman nga pagayam mo, James. Thank you keng ka, James, and thank you mat kada kayo nga katugangan, nga agasawa. Thank you pa rin ibore ti pagkasalitaan.